Mga problema, mga kanta, mga storya, ipadala mo na sa kanya. Bibigyan ng kulay at saya. Kung malungkot ka, mapapatawa ka. Kaya makinig na sa kanya. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. Check. Hi. Hi guys. Good evening. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Hi. Hello. Tuwara niyo tingog na. Mag-subscribe. Ngano mo sabay man? Nga okay raman ta dili, no? Kay DJA, Okay. Asa naman eh, no connecting ko no. Basig wala ang signalan eh. iyong subaybayan na. Okay guys, kumusta? I-like and I-share mo na. Mga problema, mga kanta, mga storya, Gimingaw ko sa pila ka adlaw o bulan tuig bulan year guys. Tuig bulan year. kaya makinig na Sa naman yung atong effects dire nga isabay man ni sa tong pagkawa mura naman po siya mawagi ha. mo na. Okay. Ay iyong subaybayan na. Musabay siya sa kwan sa tugtog ng musika. At i-like Okay, kumusta mong tanan? Kumusta mga Bisaya? Kumusta mga Kailungguhan? Kumusta mga Tagalog? Way labot ang English kaya di ta makamao patay tani. kay DJA, Naka-audio live ta karon mga friends diri sa Ariel Mar Facebook. Kumusta man ang inyong mga kagabihon? mag-follow. Niya tay giandam nga mga huni. So, unsa may mga gikabisihan nato diha karon no? Ubanita ninyo sa pipila ka minuto bisag oras. Problema, mga kanta, mga storya, Masabay gid siya, dapat dili siya masabay. lamang na sa kanya. Okay. Kinahanglan di siya masabay, guys. Malungkot ka, mapapatawa ka. Kaya makinig na sa kanya. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya Okay, shout out sa atong mga friends and followers diya sa Bantayan, mag-follow na. At i-like sa Pilar ug sa uban pang maabutan nining atong tingog dire sa Facebook. mo ay kompleto na. So, hi lang ninyong tanan diha no. Hi ko no. Kung duha na ka OH. Mag-follow na. At i-like and I-share. Kaya ito nang tingwaan nga mao kining atong Quandre Sound Effects. Sa kadugay man gud nimo mo tingog DJA wala na ka nakaparamdam na mo nang nangana siya. Hindi na siya mo hinaw nimo. Di lagi siya manghinaw. Mag-follow na. Okay. Unggoing kiat. Mga problema Shout out sa mga masayista diyan sa Cebu City nga nakailan ako ug sa mga wag gyud makailan ako diha. sa kanya. Bibigyan ng kulay at saya. Kung malungkot ka, Ay nga naon na lang di siya guys, aron di siya munipis. Kinahanglan di siya munipis, di po siya mubaga. Mudamol di ay kung sa Ilonggo. kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya So kumusta man ang atong signal diha karon? Sa mga naminaw, ug wala pa naminaw, hala paminaw na mo, ablihin na inyong mga cellphone diha sa mga friends. mo na. Ablihin na karon makadungog na mo sa tingog ning inyong DJ wala radio, DJA. Live ta karon sa Ariel Mar Iscaro Facebook.
mo ay kompleto. So karon ra gyud ta na tawo nakapakita ninyo. Kay karon naman ta nakapakita ninyo. Kita di makita oy kay live audio ni. Audio ra ni, dili ni video di ay. Okay. So isa naman murag mawa man tayo sa atong kalibutan. Mga kanta, mga storya. Ato sang monitoron rin kadiyot guys. Kung okay ang atong signal, mubalik na ko taon-taon ha. Di paminaw lang sa inyo ang atong jingle. Jingle. Patawa ka, kaya makinig na sa kanya. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe at mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Mga problema, mga kanta, mga storya, ipadala mo na sa kanya. Bibigyan ng kulay at saya. Kung malungkot ka, mapapatawa ka. Kaya makinig na sa kanya. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Mga problema, mga kanta, mga storya, ipadala mo na sa kanya. Bibigyan ng kulay at saya. Kung malungkot ka, mapapatawa ka. Kaya makinig na sa kanya. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe at mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe. Okay guys, nibalik ta. Sorry gyud sa taas-taas nga paghilom ha. and i-share mo na. Ngayon sa man guys, nakabisado na ninyo ang atong kanta sa atong program. Mga problema, mga kanta, ipadala mo na sa kanya. Bibigyan ng kulay at saya. Kung malungkot ka, mapapatawa ka. Kaya makinig na sa kanya. Okay, live kita karon sa Ariel Mar Escaro Facebook. Kumusta Visayas? Mag-subscribe, mag-follow na. Okay, pasensyahin lang sa ninyo karon ang atong kwan ha, atong live kay murag nabaguhan gyud ta gamay sa atong pagbalik no.
sa sobra manggod kadugay nga wala na to maka-live murag na ubos ang atong enerhiya, nawala po ang atong wala po ang atong kaabtik sa atong mga effects, mao nang murag nabilin ta sa panahon ron. Okay, sa mga unsay nga nani. Oops, marang bisyo gid nga atong ang atong mga gamit diri guys, kay super dugay ta wala makaparamdam ninyo. Mao na nga pasensya gid mo nga wala ta dayon makaparamdam og taas nga panahon kay busy, no? Hapit naman dayang eleksyon guys. Andam na ba mo? Nakahuna-huna na ba mo diha kung kinsay inyong botaran karong umaabot nga eleksyon, Mayo 12? So shout out diha sa mga naiplanong magpapili sa pagka-gobernador, mayor, og unsa pay tawag ani? Basta tanan na. Sa mga nangampanya diha karon na unsa may inyong gipang-andam diha be atong hibawon be unsa na? Nabatay ato diha, aray nabatay ato diha. Shout out diha sa mga taga Balugu, Pilar, Capes, sa akong mga dool sa akong kinabuhi, ang mga dool sa kinabuhi. Sige. Ari na ta sa mga music. Murag kaganina panigahulat ang mga friends. Unsa man ang kanta nga gingon ni DJ? Murag wala pa man. So niya na. Ato na ning patukaron ning awit nga mahal kita, no? Hala, mahal kita, oh. Okay, mahal kita, ha? Okay. Ready na ta, maminaw taning music guys. Sige kay DJA sa Ariel Maris Caro Facebook. Good evening. Ma-fall sa boses mo na kay ganda o kalota. Ikaw palagi sa isip ko, pati na sa panaginip ko. Bawat oras pinapangarap ka, ngiti mo'y tunay na ligaya. Kahit saan ako pumunta, puso ko'y sa'yo lang sinta. Kaya pa mahal kita, walang katumbas na saya. Sa piling mo'y nakasisigla, ikaw lang aking sinta. Sa gabi tanaw na iisip ka, wala namang iba pang sinta. Sa tuwing kasama kita, tibok ng puso lumalambot pa. Boses mo'y musika sa tenga, walang katumbas kahit ano pa. Pagmasdan kay paraiso, kalota ikaw ang mundo ko. Sa harap ng kahit ano, iibigin kita hindi maglalaho. Ang pagmamahal ko'y tunay, sa'yo Carlota, walang kapantay. Carlota, mahal kita, walang katumbas ni saya. Sa piling mo'y nakasisigla, ikaw lang aking sinta. Sa gabi at naiisip ka, wala nang natumbas na saya. Sa piling mo'y nakasisigla, ikaw lang aking sinta. Sa gabi parang naiisip ka, wala nang iba pang
ang sinta. Sa tuwing kasama kita, tibok ng puso lumalambot pa. Boses mo'y musika sa tenga, walang katumbas kahit ano pa. Pagmasdan kay paraiso, kalota ikaw ang mundo ko. Pagmamamahal ko'y tunay, sa'yo kalota walang kapantay. Iibigin sa puso ko'y di ka mawala. Parang anino na laging nandyan. Kahit anong gawin, ika'y nandyan. Sa bawat hakbang, ika'y nahanap. Kung pwede lang sanang alisin itong bukso ng damdamin, ngunit pangalan mo'y malalim. Sa isipan ko'y paulit-ulit dumadating. Sa puso ko ikaw pa rin, kahit pilit kong limutin. Di kita kayang palayapin, pag-ibig ko'y patuloy na aamin. Parang ulan na walang tigil, ikaw ang hatid na sana'y hilahin. Ngunit bakit ang init ng silahis? Ikaw pa rin ang hanap kahit pa magtitiis. Bawat patak ng oras, ikaw ang sigaw. Sa gabi't mag-isa, damdami sumisigaw. Sana'y ako na lang ang nais mong taguan, ngayon hanggang sa kinabukasan. Sa puso ko ikaw pa rin, kahit pilit kong limutin. Di kita kayang palayain, pag-ibig ko'y patuloy na aamin. Sa puso ko ikaw pa rin, kahit pilit kong limutin. Di kita kayang palayain, pag-ibig ko'y patuloy na aamin. Ang mga problema, ang natantang mga istorya, ipadala mo na sa kanya, bibigyan ng kulay at saya. Kung malungkot ka, mapapatawa ka. Sa puso ko'y ikaw pa rin. Kay DJA, Sa puso ko'y ikaw pa rin. Ikaw pa rin. ay iyong subaybayan. Okay, nibalik ta, nibalik ta, nibalik ta, nibalik ta, o nibalik ta. At kailangan I share. Okay, this is your DJ. Anong may amang yun na? Ang mo'y kumpleto na. Okay, kumusta? Pag-usap mga kaigsunan. Follow na at like and share na.
Shout out sa mga friends kay Romulo Claro, kay Jim Rex Bakoy nga naka shout out, naka-watch karon. Isag naka-shout out lang kuno. Gi-shout out pa gani. Naka-watch, naka-shout out. Gubao na gini nga tong monitoring guys. Kuan gid siya gabisyo. Gabisyo siya oh. Okay, so pasensya lang sa mo karon no, nanibag-o ta pagbalik sa ato ang pagbalik sa live no. Pero niining pagbalik nato guys, layo ta ni sa kuan, layo ta ni sa disclaimer, layo ta sa copyright. Kay nakabantay mo nga atong music, haom na haom kaayo kung kinsa kining nagyaw-yaw sa inyong mga live karon nga gipaminaw diha. Sa mga blind nga mahilig maminaw sa mga live, depende man lang ni uban, kay di man ni maminaw ang uban god, minaw manigwa na. So balik ta, good luck no, og congratulations di ay kang Ate Sally og Kuya Misyo nga ila na gyung ibutang sa settle down ng ilang mga kaugalingon. So ano na sila no, magpakasal na sila. Hala, congrats ninyong duha, Ate Sally o Kuya Misyo. Shout out diha kang friends ni Rex, Dodong Pati. Hi, kumusta ang buotan nga supervisor diha sa Grand Mall Minglanilla, Cebu nga naka-watch karon sa atong live. Hi ni mo diha dong. Hi mo niya diri ay Dodong. Maura na siya ang supervisor nga mo ano gyud mo bati gyud sa mga blind. Ano siya, supervisor niya siya sa Grand Mall Minglanilla sa mga janitor ba. Siya ni pinakataas, taas og height. Si friends ni Rex, si Dodong Patricio no, si RG. Ay ni mo diha, mayo lang pag paminaw sa atong audio no, sa atong audio. Di man ko makaingon nga live kay di man ta makita. Kaya kung maingon ko nga live, makita na, pero kaya di man audio lang. Audio lang ni. Ay, audio lang ni. Shout out din sa imong mga kauban dong. Sila ni Giselle. Si sa panang imong mga kauban diha nga nanako kaila. Kaya ang kanhin ako mga kaila, wala naman. So wala pa baka view sa atong live karon, live audio. Kay DJ ay ang araw mo ay kompleto. Oh, na shout out na gid ka Dodong ha. Wala na kay mag-subscribe. Singlo no nako kay na shout out na gid ka Dodong Pati. Oh. Sige. Mga problema, mga kanta, mga storya, ipadala mo na sa kanya. Bibigyan ng kulay at saya. Kung malungkot ka, mapapatawa ka. Kaya makinig na sa kanya. Kay DJ ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe. Ano ni unsa ni mong gi-chat Dodong? Away mong gi-comment. Shout out Anis Dragon. Dragon na day ka karon, mubugan day ka kayo.
man ako masabtan kay saba man ang akong monitor dire, di kay na kumano ang talkback. Kaya siya. Si Anis Dragon ni siya, sakto niya akong pagkalitok, be comment ko nung kung sakto ni. Mag-follow na. Ngit-ngit manggod mo, di na ako makita, Dodong. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Salamat kaayo. Salamat po sa imong pag-watch karong gabi una. Sa kanya, bibigyan ako. Asa naman ka karon? Naagihapon ka sa Grand Mall Minglanilla karon, Dodong. Shout out nimo diha uban sa imong pinalanggang asawa o imong pinalanggang anak o sa what na di ay no. Ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, Og sa taga-Buhisan, shout out kay John Sabate, John Mardo kay Helbuela. Og sa mga padulong pa sa ilang paulian karon mga gikan sa duty og wala pa nag-duty. Dala sa mga DJA, kumusta ka na? Naalala ko ba ang saya? Ang tunog ng boses mo nagbubuhay sa gabing kay saya. Walang kapantay. ato ko nuning klarohon ang gichat ni mo Dodong be kay di na ko masabtan ning unsa ni siya. Sa himig ng awit mo kami nahulog. Ang saya mo parang bituin sa aking bubong. Para kang hangin na pinalapit ang ulan. Sa init ng araw, ikaw ang kalamigan. Oh DJ, namimiss ka na. Awit mo sa gabi't umaga. Para kang talag na laging kasama. Sa himig mo dalay ligaya. Okay, shout out kay Anis Dragon. Huwag gid masaya pang akong dalongkan, bungol-bungol na daan ko kamay mo. Mao na nga dili na ko madunggan maayo ang iyaw-yaw sa tukbak. Ang tukbak mo kalit magkitik-kitik-kitik-kitik. Mao na nga dili na ko kadayon masabtan ba. Sige, padayon ta sa sunod nga dalit. Nga ay dalit nga kani dalit nga dalit yun ni para ninyong tanan. Okay. Nga sunod nga awit para ninyong tanan. Gikan gapon sa inyong ubos nga alagad. Inyong ubos nga alagad nga di gyud gustong magpababaw. Kay mas palabihon pa niya nga naa siya sa ubos kaysa ibabaw siya perme. Kapoy man ang ibabaw kay perme kang maglutaw. Ikaw ang sigaw. Hindi mapigil ang puso'y ikaw lamang. Kahit ang mundo'y magbago ng kulay, ikaw pa rin ang aking tupuan. Pagsapit ng gabi, pangalan mong bulong sa hangin ay labot hanggang ulap sa nayon. Hindi may tatanggi kahit sinong tanongin. Sa'yo umiikot ang nito akin. Sa isip ko ikaw at walang iba. Walang alinlangan, maliwanag na. Kahit ba umikot ang langit at lupa, ikaw at ikaw lamang ang tadhana. Mga mata may pantala sa dilim. Gabay sa'kin kahit saan madilim. Hindi magbabago pangako at dasal. Ikaw ang sigurado. Ikaw
Una tamo pa dayon, shout out sa kay Bib Illustrisimo. Hi, mayong gabi ini mo. Ang iyong ngiti langit sa akin, kahit hindi malaya aking damdamin, hindi maitago ang nararamdaman. Umaasa na iyong maunawaan. Sana maunawaan mo ako, tao lang na nagmamahal ng totoo. Kahit isang halik lang ay sapat na, pag-ibig ko'y lagi mong kasama. Bawat titig mo'y kaligayahan, mga mata'y tila bituin sa kalangitan. Puso ko'y napapawi ang lumbay, mga pangarap ko ikaw ang tunay. Sana maunawaan mo ko, tao lang na nagmamahal ng totoo. Kahit isang halik lang ay sapat na, pag-ibig ko'y lagi mong kasama. Habang buhay ay maghihintay, sa iyong puso'y nais akong inalalayan. Kahit minsan lang mapakinggan ang awit nitong pusong nagpapayapa. Sana maunawaan mo ko, tao lang na nagmamahal ng totoo. Kahit isang halik lang ay sapat na, pag-ibig ko'y lagi mong kasama. Habang buhay ay maghihintay, sa iyong puso'y nais akong inalalayan. Kahit minsan lang mapakinggan ang awit nitong pusong nagpapayapa. Okay, napupos na ang atong panaguban. This is your DJ. Mubabay na ko ninyo kay lisod na akong magdugay para sa atong pagpanaguban kay naapot yung mga importanteng buluhaton nga dili dapat pasagdahan. Maitago ang nararamdaman. Sama ninyo, nanapod mo yung mga buluhaton karon, labi kay gabi iron, bugnaw kaayo, nindot itulog, labi human nagpanihapon, di ba? Pagpatunaw-tunaw niya, iguman matulog tayo. Tao lang na nagmamahal. So, una ta mo biya ato sa ning humano ng atong mga shout out things, dribe. Shout out things. Okay, o Dodong, naa sa Gaysano gihapon. Bawat titig Anis Dragon na Dodong. mga mata'y tila bituin sa kalangitan. Puso Dodong, exit sa ko ha. Regards lang ko nimo, Amping Dodong. Amping Dodong A. Salamat Dodong Pate. Dagan kayong salamat sa imong sa imong pag-view sa atong live karong gabi na audio live. Bisan pa man nga wala na ko diya sa Gaysano, padayon gihapon ka nga nakahinumdum nako. Padayon gihapon ka nga review sa akong mga ginagmayng gimbuhaton sa Facebook, mga dili ka nais-nais. Okay,
So, isa ka kanta na lang siguro guys, kay Mubiya na ko. Hangtod sa sunod di kayo na usab. Kung kanusta na sa hatagag time sa panahon nga makayaw-yaw diri sa Facebook. Tao lang na Ay, naman po tayo mga ginagmayng panginabuhi nga dili dapat mabiyaan ko. Wala nga murag mahabilin po ng atong hiling. Pwera lang ha, dili hilig sa pangbabaya, hilig sa mga program. Okay, so babay ninyong tanan. Daghang salamat sa mga nag-view ug sa padayon pa nga nagsuporta sa Marva is Blind channel. Kini na lang inyong ubos nga alagad, si DJA nga moingon. Daghang salamat og maayong gabi kaninyong tanan. Bye-bye og amping kanunay. Nelas nga awit para ninyong tanan. Ug human ini mahumana ang atong programa. Sa bawat agos ng luha sa iyong mata, hindi ko naisip na dulot ko pala ang sugat na laman ng iyong damdamin. Patawarin mo ko sa aking salang lingid. Wala akong balak na gumuho tayo. Tanging hangat ko'y umiting ating pagbiro. Ikaw lamang sa puso ang natatangi sa ating larawan, kahapon hanggang huli. Sana'y mapatawad mo ako, aking mahal. Bawin ang oras na tila nagkapuhap. Ikaw ang tindig ng bawat pag-ibok. Laging ikaw hanggang dulo ng tanaw. Hindi sa paglayo ko'y ikaw nawala. Nandito sa gitid, palagi kitang alaga. Walang ibang tala sa aking magmingin. Pag-ibig natin ay lagi kong aamin. Kung mayroon mang ulap na sumaklaw dito, sisikat din ang araw sa ating tabi. Hawak ang iyong kamay, di kita bibitawan. Pag-ibig natin sa hangganan, susukuan. Sana'y mapatawad mo ako, aking mahal. Bawin ang oras na tila nagkapuhap. Ikaw ang tindig ng bawat pag-ibok. Laging ikaw hanggang dulo ng tanda. Sumaklaw dito, sisikat din ang araw sa ating tabi. Hawak ang iyong kamay, di kita bibitawan. Pag-ibig natin sa hangganan, susuko.